Hello guys and welcome back to my YouTube channel. For today's video ay hindi na natin ito patatagalin. Mag-a-unboxing tayo ng another items na naman galing sa noon.com. Well, dumating to kanina and gusto ko siyang i-unbox in front of you guys. So ito. So ayan, okay. Suki ako ng Amazon pero nung na-tried ko ang noon, nag-switch na ako dito kasi maganda yung fast delivery. Mabilis din naman yung Amazon. So, yung sa delivery charge pa, syempre kuripo tayo. Sa delivery charge kasi sa Amazon, sa bawat items, magbabayad ka ng 20 dirhams. I mean, 10 dirhams for delivery and another 10 dirhams para sa kapag nagsa-COD ka. So, kahit kunyari may dalawa kang order tapos isang deliveran lang yun, magbabayad ka pa rin ng 40 dirhams. Okay, unlike dito sa noon.com, tatlong items yung order ko pero yung binayaran kong delivery charge ay isa lang, 20 dirhams lang yun. So, I switched to noon. Noon at ngayon, noon. Okay, so, mag-unboxing na tayo. Ito ay, dito ko bubuksan. Arealer. Ano yung tawag pangalan yun? Kalimutan ko pangalan. Ito siya, guys. Maganda kasi, nakabalik pa siya sa, ayan. I never planned na umorder nito. But then, sarado siya, no? But then, nung nagpunta ako sa, hospital nung nakaraang araw, last week yata yun, sabi ng doktor, mataas na yung blood pressure ko. So, I need to check it every day. Binigay siya sa aking chart kasi nung last niya is 140/80 yata yun. Sabi niya, napakataas na daw. Napakabata ko pa para magkaroon ng hypertension. So, I really have to take care of myself para maagapan ko siya as early and kailangan ko ng monitoring ganito. So, yun, umorder ako from Noon. It's Arealer. Ayun, Arealer. So, diba? Ito. Nabili ko siya sa halagang kano ba yun? 90 yata. 90? Basta, mga something ganun. Okay, so, bubuksan na natin siya. Alam niyo guys, nung pagkasabi niya na mataas na daw yung blood pressure ko. Na-shock ako kasi for all my life, for 20 years, I never tried na tumaas yung dugo ko. Ngayon lang. Kasi talaga lagi ako dating. Yung ba? Ito siya. Ayun. So, meron tayong may free battery siya. 4 na battery. AAA yata. Yes. AAA. 1.5 volts battery. We also have this one. Ang tawag nito. Basta ito na yun. Yung pangalan nito. Hindi ko alam yun. And also, maganda kasi naka-bubble wrap siya. So, maganda. Yan. Naka-bubble wrap. And also, we have our manual Arealer. Tama ba pagkabasa ko? Arealer. Basta yun. So, saan ba to galing? Made from, meron pa pala siyang ang cute. Meron pa siyang lagayan. Diba? Made from, saan ba galing ito? China. Okay na to. Made from China. So, since andito na tayo, let's try to check my blood pressure. Kasi, ang ganda talaga. Naka-bubble wrap pa siya talagang. Tapos, ang bilis ng delivery niya guys. 2 days lang. Abeta. Yan. Diba? Okay. So, dito yung tatry na natin. So, nung pagkasabi niya na
kailangan ko na daw mag-reduce ng matatamis, ng maaalat. So, sinunod ko naman siya. And sabi niya, mag-exercise daily. So, ginawa ko, nag-TikTok na ako. Exercise, nakaka-exercise din naman yung TikTok, diba? Eh kasi, diba sumasayaw-sayaw ka? Eh di syempre, na-exercise din yung katawan mo. Ayan siya. So, yung positions. Tapos, ganyan siya. And, this one. Ito. Paano ba to? Yung last check niya is 140 over 80. So, tatry natin ngayon kung bumaba na pa siya. Okay. So, para makita nyo. Lapit ka dito. Lapit ka dito. Hindi mo nakita eh. Okay. So, ayan. Tatry muna natin. Lagyan natin to siya. Eto. Lagyan natin to dito. Ayan. Tapos, dapat nakaganyan. Relax. Relax. Okay. Tatry ko. Okay. Sana naman bumaba na. Sana maging normal. Ay, bumaba na siya. Diba galing? Bumaba. So, ayun, 126 over 85 yung reading ng ito yung baliktad ko. Basta 126 over 85 siya, and accurate kaya to. Legit ba itong mga ganito, guys? Or, diba? Pumaba na siya, diba? Sabi niya kasi ang normal daw is 120 over 80. So, ngayon, nag-126 na ako. So, bumaba na siya. And I'm so thankful na bumaba na siya. So, ayun guys. This is now our Arealer BP monitor. And please don't forget to hit like and share. And subscribe to my channel. And i-click nyo na rin ang notification bell so that you will be notified if ever I have a new uploaded videos. And thanks for watching, guys. Bye!